okay? Pero hindi na masyadong fresh. Galing sa Plantorama opening sa Island City Mall. Galing kang Ma'am Lynn Tutor. Thank you, Ma'am Lynn. Okay, nandito na tayo sa episode 12. Yes, so noong nakaraan, episode 11 is about yung nakita nyo naman sa video. I will not mention anymore, and then I will put all the episodes na hindi nyo napanood doon sa description box para sa ganon ay mapanood nyo if you wish to watch from 1 to 10. I will give you. Okay? Just check the description box. So, ngayon, ang tatalakayin natin ay yung pagbalik na namin sa Rome na yung galing kaming US na stable na naman uli kami, nag-work si Edgar, nag-work ako, yung bata ay pumupunta ng school, pero merong pagbabago bigla, guys, kasi yun nga, nagdesisyon kaming dalawa ni Edgar na siguro dahil ang akala namin, hello! Hindi pa pala ako nag-hello. Welcome again to our channel, guys. At yun na nga ang about the, pero before that ay makalimutan ko na naman. Sabi ko mag-shoutout ako before proceeding to the story. Ay mag-shoutout ako. Okay. May isa-shoutout ako. May isa-shoutout ako, guys. Okay? Magsa-shoutout ako. Shoutout mo. Very important. Kasi very Kwento ka, dear. bigla-bigla naman ka nag-ano. Teka lang. Naiintindihan nila yan. Alam nila. Bigla-bigla Very nag-shoutout. natural kasi itong video namin, guys. Walang script. Walang script. Yung hindi scripted. Kaya Nagkukwento, bigla-bigla pasensya kayo. nag-shoutout. Oo. Grabe. Paano naman kasi makakalimutan ko naman. So I promise na kapag sumalang ako ay gusto ko mag-shoutout muna para sa ganon ay may iwasan na malimutan natin sila dahil Matagal ka lang, nagsa-shoutout pa lang. Kaya nga shoutout ko sila. Meron akong in-screenshot dito kanina para sure. Okay. Anyway, itong mga latest na comments ngayong gabi na nakita ko dyan sa ating channel, si Ed Burns, ilang beses siya nag-comment today, ha? Kinment niya yung Edgar and Jane's Love Story in Rome, episode 3. Yung sa episode 3, ang sabi niya, dapat ka ba kapag mapansin ng movie producer ang love story nyo, ang leading lady for Madam is Bea Alonso. Wow! Wow, ang gara. At si Dominic naman ang si Sir Hehe. Sino pong Dominic? Wala po ako. Hindi ako masyadong mabihasa sa mga actor. Dominic daw ang para kay Sir. Sabi niya, Hehe. Thank you po. Nakakataba ng puso na naisip yung may sa pelikula. Pero totoo yan. Madrama po. Makulay po ang digdig doon sa nangyari sa love story namin. At hanggang ngayon naman, okay? So, itong sumunod ay sa plant hunting sa Plantorama, nakabitbit ng very rare, beautiful plants. Yung in-upload ko ngayon, may nag-comment si Mark Sam Motovlog. Sabi niya ay, nice po ang mga plants mo, ma'am. Sana ganyan karami na mga isda sa channel ko. Tulungan isda sa channel ko. So meaning, I think, ang ibig sabihin nito ay magpapasubscribe siya, guys. I-subscribe din natin si Mark Sam Motovlog at ganyan karami na mga isda sa channel ko. Tulungan mo naman ako, ma'am. Maparami isda ko huli. Kakatuwa naman. Tapos dito naman sa episode 11, meron ding comment sa Anime 51. Wapo naman talaga si Happy mo, sabi niya. Ayun, wapo talaga yan. Wapo sa kanya. Wapo talaga yan. Tapos plant hunting sa Plantorama, nakabitbit ng very rare, beautiful plant ay
Si Priscilla Rimas, how many times siya nag-comment today? Thank you so much po sa lahat po ng support ninyo, Ano sabi niya? sa lahat po ng attention, and yung pag-appreciate nyo sa channel natin at mga videos, no? Thank you so much. Nag-enjoy po ako sa panonood ng mga magagandang rare plants, ma'am at sir. Thank you for sharing more vlogs. Blessings, stay safe. God bless. Hehe. Sabi niya. Thank you so much, ma'am. Tapos ito namang isa, paano nagligawan Edgar and Jane's love story in Rome, episode 3 again. Si Ed Burns, to be continued. Sa supper muna ako. Hehe. Yun. Hindi pa siya nakakain, nanood na. So, ito namang sumunod, si Ed Burns pa rin. Ang swerte mo, sir, kasi ang ganda-ganda ni Madam noon pala. Kanya, wow. Tapos sabi pa niya, kilig ako sa kwento ni sir sa iyo, Madam. Hayan, papalapit na ako sa episode first. O talaga naman, nanonood siya talaga sunod-sunod. And then, ito naman sa how to make chicharon na may laman. Ayan, ang sabi niya, ni Naracia Area, wonderful simple recipe, should be delicious. Opo, delicious po talaga yan. At dito naman sa episode 11, sabi ni Ed Burns, bitin po. Unforgettable po talaga, Madam. Imagine, naiwan kayo ng aeroplano. How sweet po ninyong mag-asawa. Kamukha po ni Marco, daddy niya. Hehe. Sana gumawa pa kayo ng baby girl, Madam. Kakatawa naman kayo. Dito naman, yes, Madam, really enjoyed watching episodes 8 this afternoon. Nag-escape ako, ma'am. Gusto ko sana ma-watch ang, ano yun? Ayun. Am I your third likers, Madam Rich? Sabi niya, dito sa Plantanting Panorama. Ayan. Tapos, how to make chicharon. Sabi naman itong Symbiosis Gaming. Galingan-langan. Wow, this is negative. Galangan-langan raka. Thank you. Naglangan-langan lang kami kasi gusto namin gumawa ng videos, guys, na maglangan-langan sa inyo pero productive. Making chicharon is, you cannot call that langan-langan because it is educational and it will make you productive. Okay, thank you anyway for watching. Thank you sa mga negative. At thank you po sa lahat-lahat po ninyo talaga, mga supportive na mga viewers, kind-hearted, kind words, and generous words. Thank you po. Ito po ay magsisilbing inspirasyon namin na maging strong as persons and magbigay motivation sa amin para gumawa pa ng mas magaganda pang mga videos na may kabuluhan. Ano po? Thank you! Okay, so umpisa na natin. Nandun na tayo. Ano mo naman masabi mo? Ala? Yung ano ba yung istorya mo sa room ngayon? Nandun na tayo sa galing na kaming Amerika, pumunta tayo nandun na tayo sa Roma, nagtrabaho ka na normalize na naman uli. Ang lahat, balik na kami. Ngayon, tuloy na ang buhay doon. Tuloy na ang buhay. Pero meron yung point na parang nagsawa tayo ba na si Marco ay laging gano'n na yung biyahe-biyahe niya, nahirapan tayo. And then, parang hindi advisable sa kanya yung gano'n na yung ganong buhay na parang mahirap na iniiwan siya everyday. Tapos, yun nga, kapag isip kami, kesyo nga, porket medyo may naipon na, parang akala namin ay okay na yun kasi sa sipag naman namin mabilis din kami nakapag-ipon ng maiuwi. Akala namin ay okay na. Kasi ang inisip namin, meron naman na kaming bahay sa Antipolo. So, ang inisip namin, kung meron na kaming bahay doon na naipundar. Ngayon, ang inisip namin, pag-uwi namin, ay okay na lahat. Yung negosyo na lang ang para negosyo yung kapital, na i-provide na namin. Tapos, yun, si Marco, doon na mag-aaral. Yun nga inisip namin dahil ayaw namin na lumaki si Marco na hindi makapag-enroll talaga ng formal na yung classes, yung parang isang normal na estudyante o pupil sa school. Kaya, doon kasi sa Rome,
okay din, kaya lang mahirap talaga pagka ganun Parang na. iba ang edukasyon doon, no? At saka iba Yung mga talaga yung ang mga sa bata Pilipinas doon ang eh, ano, education, iba talaga. Yung mga bata doon, napaisi sila. Oo, para, iba. Diba? So, nag-decide kami, pag-decide namin, ang inisip na namin yung kung saan ko kontak ng container na mabayaran para, kasi ang balak na namin, nag-usap kami, pati yung kotse, lahat na ng gamit namin, yung sa loob ng bahay namin, dalhin na namin lahat dito sa Pilipinas, sa Antipolo, nang sa ganun, yun ang gagamitin namin pagbalik namin dito. So, ang nangyari, kumontak ako ng container. Doon ako, nagtingin ako sa, kung baga, Yellow Pages, kung baga dito sa Pilipinas. Yun, yung telephone directory, doon ako naghanap talaga, masinsinan, kung sino ang pinaka-maigi na ma-contact para magbiyahe o mag-transport ng mga gamit namin na pati na yung kotse. Ngayon nag-i-inquire kami, pumunta kami ng embassy, mga offices na kailangan na i-process ang papers, wala namang iba kundi sa embassy. Yun, doon sa Italy. So, ngayon, pumunta kami sa pag-process at nagpa-advise din kami ng mga tao doon kung paano at magkano magagastos, ganun lahat-lahat, yung inalam namin, syempre, baka mamaya hindi namin kaya, di ba? So, doon sa container, ay nag-inquire ako, may na-inquire ako na okay naman kasi may naka-experience daw na mga Pilipino na nagpadala rin doon, okay naman. Ayun, nagbayad kami ng 10 million na lira pa noon, let's say mga $5,000 na kasali na yung kotse at yung mga gamit namin, ultimo yung mga bed namin, yung mga built-in cabinets, yun, nakuha lahat, pumunta kami sa embassy. ultimo mga gamit sa kusina. Nag-inquire tayo doon sa embassy Oo. ng di ba, yung kung paano yung sasakyan kung dadalhin sa Pilipinas. Oo. Ang sabi sa embassy, yung sa Italian embassy sa Pilipinas, yun, di ba? Sa consul yun, sa ano. Pumunta kami doon, ang sabi ba naman ng mga nandun na nagtatrabaho doon, pre-tax na raw kami pag OFW. Yan ang sabi nila. Yun ang sinabi sa amin. Oo. Sabi nga nun, don't you worry kasi mga OFWs pinapaboran ngayon, sabi nila. Kasi ang OFWs pag bumabalik sa Pilipinas, binibigyan pabor na free tax na raw, kaya walang problema sa pagdala ng sasakyan. Oo. Ang sabi ko naman, aba, ang ganda, okay pala, sabi ko. Sige na, sabi So, nung nandun na nagtatrabaho sa embassy. Ang hirap, Yun dahil- pala, yun. doon tayo na di ba? Doon Naniwala naman kami guys sa mga sabi-sabi ng mga nasa opisina doon. Ang nangyari, imbes na tulungan nila yung kapwa nila Pilipino ng OFW, yung mga nagtatrabaho, ang sabi, zero tax na raw yung sasakyan dahil luma na raw. Tapos, OFW raw ako, pagdating daw dito sa atin, wala raw babayaran tax. exempted sa Ano tax. sinabi doon sa embassy, Sabi. clear na clear eh. Oo. Oh. Ngayon, Pagkatapos nung dumating na tayo doon sa ang nangyari na. ayun na. Tapos meron pang pakuntak-kuntak na Ayun na. parang Kasi daw, may mga ang nanay, ang biyanan ko, marami siyang yung kakilala doon, syempre, negosyante. Ang dami rin niyang kakilala, nag-inquire din kung paano yung mga processing of papers, paano kung sinong dapat makontak, gano'n. Tapos, merong nakausap din siya na binigyan ng telephone number at name nung taong kokontakin pagdating namin ng Pilipinas at kernel pa. Binigay ang telephone number. Ngayon, tininay niya na tawagan yung number na binigay ng nanay niya. sumagot naman. Ay sumagot. At ang sabi, don't you worry, tutulungan ko kayo. Nakalimutan ko Basta tawagan nyo lang ako pagdating nyo ng Pinas, kanya. Ganon ang sabi. So, masaya na kami. Okay na, areglado na lahat. So, ngayon, siyempre, yung container, na kami ng agreement, gumawa na kami ng agreement kung anong oras sila pupunta at kukunin yung mga gamit, kukunin yung kotse, tapos siyempre,
tinapos na namin yung mga papeles, lahat ng bayarin, binayaran na namin. Tapos ngayon, ayun na, kinuha na yung mga gamit. Kami naman, ay bumili na rin ng tickets namin. So, bumili kami ng plane tickets, kaming tatlo. Ayun na. At nag-empake na. Kukunti na lang yung empake dahil nadala na lahat doon sa container. Dinala namin lahat ng gamit namin. Grabe. Dinala lahat. Ultimong gamit sa kusina, washing machine, lahat. Pati lahat. dinala namin lahat. Sasakyan, TV, Dahil ang sabi washing ni machine, zero lahat tax na. na. Zero tax daw. At sabi, zero tax. So, okay lang. Ngayon, sabi ko, okay lang na magbayad tayo ng gano'n, ng 5 million lira kasi exempted pala tayo sa tax ng kotse. $5,000 $5,000? yung container ng bulan kita, may nangyari natin. Kasama na yung sasakyan. Ay, $5,000 pala guys. $5,000 kung sa dollars. $5,000 yung container, pero yung tax, wala pa doon. Siyempre, ang tax, magbabayad ka ng tax doon pagdating sa Pilipinas. Pero, ang sabi sa amin, ng mga taga-embassy ay zero tax. And then, sabi exempted dahil pabor daw para sa OFWs na uuwi. For good. Yun ang sabi. Ngayon, ito naman, nabigyan na number, name and telephone number ng isang colonel at tinawagan niya, okay pa, nung nandun pa lang kami sa Rome. Ayun na. Ngayon, nag-flight na kami. So, naka-flight na kami, dumating na kaming Pinas. Siyempre, wala pa yung container. Hintay-hintay kami. Dahil darating sa Manila yung container. Oo, naghintay kami mga siguro 2 weeks ba yun? 2 weeks yata. Tapos nung nandyan na, binigyan na kaming, ninotify na kami na nandyan ng araw. Ngayon, tumawag ito sa colonel na sinasabi niya. Ano sabi? Wala. Hindi na makontak yung tao yun. Ano sabi? Tapos, nung nandun tayo sa embassy, dala ko si Marco Maliit pa, sinasakay Oo nga, bitbit namin yun. Ang isa pang napakahirap namin naglakad ng mga papers, guys, from Rome to Philippines. Kasi, syempre, lagi namin bitbit. Alam mo, pag bitbit mo ang bata, bitbit mo ang gatas niya, ang baon niya, ang diapers niya, ang visa niya, di ba? Ganon. Pumunta tayo sa, sa custom ito. Tapos, nilakad na namin ang papeles ng kotse kasi yung kotse naiwan doon sa custom kasi hindi pa may labas dahil hindi pa reglado lahat ng papers niya. Pagpunta namin, nakadeklara naman lahat ang mga doon sa papel ng container na dumating. Oo, nilista ko yun lahat, sabi ba naman enumerated. doon sa Lahat ng items sa loob. Ang sabi 100% tax, kaya magbayad daw ako ng tax na 100% sa sasakyan. Oo. Sabi ko, Sabi, patay kang bata ka. 100% na tax. Yung mga nandyan sa embassy na mga kotse. nagtatrabaho dyan, imbes na tulungan niyo yung mga Pilipino na nagtatrabaho OFW, Wala. Dinidiin. walang iya kay mga nandyan, oy. Sabi, zero tax, tapos mamaya pagdating sa Pilipinas, 100% pala ang tax mo. Oo nga. Ano ba yan? Kaya nga, ang nangyari noon guys, ganito. Pabalik-balik kami doon sa, hindi lang 1 week na, everyday pabalik-balik kami yung taxi namin, yung bayad na ng taxi. Siyempre, wala pa kaming kotse noon. Sasakyan, balit lang naman sa sasakyan. Grabe talaga yung mga kababayan natin na nasa embassy, hindi makatulong, oy. Imbes na tulungan Everyday ka, na bitbit walang yung iya. bata, madaling araw pa lang bitbit na si Marco. Pumupunta na kami ng doon sa pier, sa anong pangalan nun, sa custom. Saan tayo lalapit sa... Sa Saan South. lalapit ka sa embahada, embassy? Ha? Di ba lalapit ka, tapos sasabihin ng gano'n? Ayun na nga. Pagdating sa custom, di ba na naman pala ang doon? Ganun ang nangyari, guys. Yung hirap namin na pabalik-balik kami, pabalik-balik, ganyan. Tapos naiyak na ako kasi lahat halos kailangan bigyan mo ng lagay. Oo, ultimong janitor. Ultimong janitor, ultimong gwardiya. Grabe naman yun sa custom. Bakit ganun yun? Tapos, ano gusto nila nangyari? laging lagay. Hindi nila naisip yung itsura namin tatlo doon. Nandyan si Marco, inilalakad namin, pumipila kami, ang init-init. Tapos, ganun, pinapahirapan kami every time na Grabe lagi. maghanap kami ng taong pipirma ng papel. Naku, ang hirap talaga. Sobra yung mga nandun sa custom. Pabalik-balik, how many weeks na gano'n? Mga Pabalik-balik, talaga, pabalik-balik. mga sila, buhayag yun. Talaga.
Tapos, Sorry to say, ha? Sabihin na gano'n. Ito totoo yun talaga. Nangyari sa amin eh. oh my God, Ano tapos naman? ganun ang nangyari, nahirapan kami. Hmm. Ngayon, doon sa CR, siguro yung janitress, babae, napansin kami na lagi kami doon, guys. Lagi-lagi kami doon na Magkakasabot lahat yung mga yan. papalik-balik. Tapos ngayon, sabi ganun sa akin, lumapit, narinig kami ni Ilocano, sabi ba naman nung janitress sa akin sabi niya sa Ilocano, napapansin ko, pabalik-balik kayo dito. Lagi niyo kasama yung baby niyo. Ano bang inilalakad niyo? Sabi ko, meron kasi kaming kotse, kukunin sana namin matagal na nga kaming pabalik-balik dito pero hindi na matapos-tapos ang papel at walang klaro kung matapos pa ba yan. Lagi kaming pinapabalik-balik dahil laging wala yung komisyoner. Yung komisyoner laging wala. Pabalik-balik kami. Always wala. Isang buwan na, pabalik-balik kami. Every time na sabihin na namin magpapirma, wala. Ang sabi nung nandun na yung abogado nila doon sa loob ng custom, ang sabi, dapat daw pag nagdala ka ng container papunta sa Pilipinas, huwag mo raw i-declare na mayroong kotse sa loob. Paano makakalabas sa room Italy yung container kung hindi pwede yung ganun sa room, yung Hindi lalabas pwede, yung kasi container may na clearance walang anong alaman anong sa loob. Yung container kung anong naka sa loob. Kung yung papel na yan, huwag mo lang i-declare na mayroong sasakyan sa loob. Paano yan? Basta na lang sila nang bahala doon sa pagdating doon sa custom, sila nang bahala. Pwede ba yung gano'n? Huwag mo i-declare yung Hindi ko alam. Hindi pwede. Basta't gano'n ang nangyari sa amin, guys. Grabe Sobrang kalbaryo ang nangyari sa amin. Kaya sabi ko noon sa kanya, kaya mo na lang yung kotse dyan, sa kanila na lang yan, saksak nila sa baga nila. Kawawa naman tayo na nangayayat si Marco. Nangayayat talaga ang bata dahil lamog. Yung bang matagtag sa traffic. Imaginin mo. At saka yung taxi namin, kasi nagtataksi kami dahil may bata. Ang gastos, my God, from Antipolo to, doon sa South Harbor. Imagine mo yan. Advice ko lang sa mga OFW na sa room na maganda, kagaya namin nandun noon. Kung babalakan yung bumalik dito na ganun ang kakakapares namin, wag na lang. Nako. Ang advice ko sa mga OFWs, yung mga doon sa embassy, mga liar yung mga maniniwala ng Yung sabi-sabi. sabi nila. Kahit pa sabihin mo, binigyan ka ng number at tawagan mo sa room. Kailangan o sa talaga, lugar na kumuha yan. ka doon, written talaga. Written, galing sa na totoo Oo, talaga na. documented. Pero pagdating sa customer na, percent ng tax babayaran Kung mo. verbal lang na sinasabi, kami kasi noon, alam mo, medyo tiwala sa lahat ng bagay. Ngayon, ang daming lesson learned habang tumatanda kami. Ayun, ang daming Yung nararanasan. mga nandun, mga liar, Ang daming natututunan. ang mga kalahin natin, di ba pagkatiwalaan? Grabe. Nakakaawa noon, tapos na gano'n, yung sabi nung janitress sa akin, pabalik-balik kayo dito, kawawa naman yung bata. Sabi niya, sa Ilocano, kawawa naman yung bata. Kung gusto mo, ganito na lang. Sabi ko kasi, parang ayoko nang kunin yung kotse, kasi sabi ng asawa ko, hindi na namin kunin dahil nakausap niya yung pinaka-commissioner. Final kasi, nakausap niya yung commissioner, ang sabi ng commissioner ay, bayaran ng 100% na tax. So meaning, bibilhin uli namin yung kotse. So ang sabi niya, huwag na natin kunin kung gano'n. Dito na lang tayo bumili. Sabi niya, saksak na nila sa baga nila. Sabi niya, sabi ko, oo nga, wag na, kawawa na tayo. Sabi ko, tapos yun, narinig ng janitress niya, sinikreto ako, mabuti pa. Di ba nakita mo yung mga kotse doon sa labas? Sabi niya, doon sa istambayan ng mga kotse. Saan na ba yun? Pinakita niya sa atin eh. Sa PMA? Sa PMA, ba to? Oo. may Auction, pinagdadalhan, no? may pinagdadalhan ng kotse sa sa PMA malapit sa Santa Mesa. Pinuntahan namin dahil ang advice nila ay puntahan namin baka doon daw naka-display kasi hinahanap namin yung kotse noon. Hindi, yung kotse na doon sa Ay, nandun sa pier. Ba't tayo napunta doon? Punta tayo dahil tumingin tayo ng sasakyan kung may mura ba. Ganun ba yun? Oo. Ganun ba yun? Tumingin tayo no, dahil umano tayo ng tinignan natin yung mga nandun na mga Tapos, ayun, yun pala ang sinabi niya kasi, o nga, merong displayan dito, yung sabi palang ganun.
May displayhan dito ng mga ganyan, yung mga hindi na nakukuha. Meron dito at ibibid nila. Yun pala, nagsabi. Tapos ngayon, pumunta kami, binigay niyang address. Doon sa PMA, Santa Mesa, pumunta kami, tinignan namin, ang dami nakahilera. Ang gaganda guys, mga sports car, mga, pero hindi yung malinis na malinis ha. Pero wala rin, hindi ka rin makakapili. Nakastambay, mga Hindi ka rin Mercedes, makakapili doon, mga ano? Jaguar, mga iba't ibang magagandang sasakyan na talagang hot cars kumbaga. Hindi ka rin makapili kasi karamihan naman nandun guys, puros mga negosyante. Puros negosyante na lahat yung mga, sa kanila na lahat, hindi ka na pag gano'n mo to, itaasan nila lang ano, hindi mo na makuha ano. Di ba? Ganun na nangyayari doon, parang may bidding ba? Bidding. Oo. Kasi ganito ang nangyari. Pag pumunta ka doon sa displayhan, ngayon, doon sa displayhan, piliin mo na yung, kasi piliin mo na yung kursunada mo. Ganon. Tapos, sa bidding, yun ang ipaparegister mo nga makibid ka doon sa item na yun, sa car na yun. Pero mayroong registration na 5,000 yata? Oo, may registration. Magbayad ka Bayad ng ka muna ng registration. 5,000 para makasali ka doon. Kung hindi, wala. Ayun. Ganon. Ngayon, ang tip sa akin nung nag-tip sa akin, sabi niya, kasi may nakita ako doon Mercedes, ewan ko, bakit ko nakursunadahan yun? Hindi ko alam. ang tip na, 19, yung Mercedes na, 76 yata. 1976. Tagal na Antik yung kotse ni Roger Moore sa film niya James na, Bond, James Bond bitaw. oo, yung sa James Bond. Nakursunadahan ko yun, ang sabi ko, meron akong kursunada doon. Buti pa, i-rehistro mo na at sasabihin ko sa iyo kailan ka pupunta na walang mga bidders kanya. Nakita niya sa lista, walang masyadong bidders sa Tuesday. Pumunta kayo ng Tuesday, mapapasayo yan. Sabi niya. Yun ang nangyari noon. So, ganun nga, yun nga ang nangyari noon. Nagparehistro ako, guys. Tapos ngayon, pumunta kami sa bidding. Ako pa ang nandun ako ang talagang nakipagbid. Hindi pumunta yung mga ibang mga bidders. Pero masama ang loob ko doon sa'yo, nandun yung babae nandun sa embassy. Bakit? Zero, ano sinabi, zero na yung kutse mo sir, wala nang tax yan. Ano na yan, pagdating sa atin yan, dahil ano yan sa'yo sa OFW ka, papaboran ka na ng gobyerno natin sa ano, dahil ganun sabi sa akin eh. Walang niya yun, liar yun. Tapos yun nga, umattend ako ng bidding, guys. Ayun, na-announce na ako ng may-ari ng Mercedes-Benz. Nagbayad ako dun sa binid ko na price. Hindi ko lang natandaan kasi ang pangalan ng babae yun eh. Yun ano sa embassy. Dapat sana binalikan mo ka no? Doon sa embassy noon yun. Kaya nga. Talagang magaling. Bakit naman hindi mo naman nilista ang mga pangapangalan? Hindi kasi akala hindi na ko ano sa Roma. Mahirap kasi bata pa kami noon guys, hindi pa kami masyadong yung bang wala kang experience sa mga manloloko, mga ganon, hindi mo iniisipan ng masama. Yung gano'n ba, inosente. Basta tulungan nila ganun kami noon. Ngayon, mahirap yung na. Yung kalahin nila, basta tulungan nila. Hindi na kami basta-basta magtiwala. Ididiin talaga nila yung pagka yung mga ano, nako po, Panginoon. Ganun ang nangyari sa amin, guys. So, ngayon, nandun na nakauwi na kami, nanalo na kami ang Mercedes, hindi na namin kinuha ang Fiat Uno. Ngayon, yung yung Mercedes, yun ang pinayos niya, ang ganda na, gumanda. Mercedes na, dinala pa namin yon sa kanila. Alam nyo guys, Smooth ang labang. smooth na smooth. Buntis ako noon sa pangalawa ko na, yun. Kaya lang Pumunta medyo na mahal kami lang sa- mga piyesa, no? Mercedes, oh. Mercedes man. Pero hindi naman nasisiraan, oy. Hindi, oh. Ganda ng motor, ang ganda Hindi pa, ng makina niya. Smooth talaga Oo. po yun. Picture taking pa nga kami sa Bigan. Sayang nga yung Facebook kung nauna naman. Bilis ang ano. ano? Nandun lahat ng picture, wala na, di ko na ma-recover. Ngayon, gano'n ang nangyari, tapos nagbakasyon kami sa kanila, dala-dala namin yun. Alam nyo guys, nung pumunta kami doon, 2 beses nanalo ang plate number niya sa Hi-Alay. Wete. Yung tumatayan ng waiting Wete. doon sa amin, may tindahan sa amin doon sa Tapos bahay. nung bumalik na kami doon, malaki na yung tiyan ko. Papatayan ng 8 waiting. months na si Gia. Mare, taya ka ng ano rito, ng waiting, mayroong ano.